tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hinayaan kong mahulog ang puso ko sa taong pag-aari na ng iba. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ainika. At ito, ang aking secret file. Isa akong seafarer. Nagtatrabaho ako sa isang cruise line. Pero bago pa man ako sumampa sa barko, meron niya akong boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Jason. Kasi simula pa lang ng relationship namin ni Jason. Mahigit 6 months pa lang. Tsaka ako umalis ng Pilipinas para sumampa. First time ko rin nga palang magtrabaho abroad. At bago pa man ako nagtrabaho, I already know what to expect or what is about to happen on board. Kumbaga, usual na ang mga seafarer ang magkaroon ng extramarital affairs o kabit. At never naman pumasok sa isip ko na magjojowa ako sa barko o maging kabit ng kahit sino. Dahil sobrang ayokong maging kabit. At galit ako sa mga kabit. Ba't ka naman papayag maging kabit o magkaroon ng kabit? When you can choose to leave the person you once loved kung wala ng love, happiness o spark between both of you, hindi ba? Napakaraming rason para hindi maging kabit. At hindi maganap ng kabit. Especially kung may nasasaktan ka ng tao. So yun na nga, DJ Rocky. Pagsampa ko sa barko, I was in the early stages of my relationship with Jason. Sa unang buwan ko on board, okay naman lahat. Nakakapag-usap kami lagi ni Jason bago ako matulog. Video call, chat, updates, mga ganon. Pagsapit ng second month ko on board, doon ko naramdaman na nadidrain na ako sa trabaho ko. Parang doon na nag-sink in na everything here is a new environment. At ang hirap-hirap pala talagang magbarko. Walang days off. At palaging 11 hours to 14 hours a day ang trabaho. Hindi na rin ako nakakapag-update kay Jason. Kapag nasa cabin na ako, diretso na ako sa pagtulog kadalasan. Wala na ako masyadong oras para libangin pa ang sarili ko. At lalong kapag pagod ako, ayoko ng mga drama-drama sa buhay. Ayoko na ng paiyak-iyak. Sa katagalan ng panahon, napansin kong naging madrama na si Jason sa akin araw-araw. Kapag nagkakausap kami, minsan tuloy, ayoko na lang siyang kausapin. Alam mo yun, parang wala siyang tiwala sa akin. Even though may access naman siya sa lahat ng social media accounts ko.
Nabubuksan niya lahat yun. Kaya wala siyang dahilan para pagdudahan ako. 2 buwan pa lang akong on board DJ Rocky pero dahil sa behavior niya at siguro dahil na rin sa burnout sa akin ng trabaho ko, na-feel ko na gusto kong makipaghiwalay sa kanya. Pagod na nga ako, drained na ako pero problema ko pa si Jason. Kailangan ko pang ipaintindi sa kanya na busy ako sa trabaho. Na kailangan kong matulog sa break time ko kasi maaga ang gising ko. 4 a.m. pa lang gigising na ako. Tapos dire-diretso na yan hanggang 9 p.m. to 10 p.m. Pilit ko yun ipinaiintindi sa kanya. Sabi ko, trust me babe, wala akong ibang ginagawa dito sa barko kundi magtrabaho. Nag-pile up lahat, napagod ako at nawalan na ako ng gana that time. Na hindi na rin nga ako nagre-reply sa mga chat niya. Madalang na lang din kaming mag-usap sa video call. Dumating yung time na ayoko na talaga. Kaya sabi ko, maghiwalay na lang kaya tayo. Pero ayaw naman niya, DJ Rocky. Sabi ko sa sarili ko, sige, konting tiis muna. Baka masyado lang talaga kaming mainit sa isa't isa. Fast forward. Sa 3rd month ko on board, hindi ko na talaga siya nire-replyan. As in 0. Pero araw-araw ina-update pa rin niya ako sa mga ganap sa buhay niya. Walang palya. Yun nga lang, hindi na ako masaya sa ginagawa niya. Napapagod na talaga ako. At totally, nawalan na ako ng gana. Sinisin ko na lang lahat ng messages niya. Wala. Nasanay na lang ako na deadmahin siya. Hanggang sa unti-unti, DJ Rocky, naging okay na ako sa barko. Wala na akong iniisip na kung ano-ano about kay Jason. Nakakapagpahinga na ako ng mahaba. And then sa 5 buwan ko on board, may naging close akong lalaki. Itago natin siya sa pangalang Juancho. Actually, sabay kaming sumampa ni Juancho sa barko. Pero hindi kami close sa umpisa. Kilala ko lang siya sa pangalan at madalas ko siyang makita. Kasi same kami ng linya ng trabaho. Nagkaroon ng time na same station kami ng duty ni Juancho. At dun na nag-start na nakakapagkulitan na kami, nakakapag-usap. Nagkakasama na rin kami ni Juancho sa mga inuman. Hanggang sa hiningi na ni Juancho yung number ko. At doon na kami unti-unting naging close. Alam ko na married siya. At wala pang 1 taon siyang kasal sa asawa niya. Pero 12 years na silang magkarelasyon. Sa umpisa pa lang, umiiwas na talaga ako sa mga lalaki sa barko. Hindi lang din naman kasi siya yung naging close ko. May iba rin namang nagpaparamdam sa akin pero deadma lang ako. Pero itong si Juancho, medyo mapilit. Siya ang nag-pursue sa akin. Hanggang sa kinatok niya ako sa cabin ko. Pagbukas ko, walang sabi-sabi. Hinalikan niya ako. At ako namang si tanga, humalik din pabalik sa kanya. Wala namang nangyari sa amin nung time na yon. Dahil inawat ko siya. Na baka pumasok bigla sa cabin ko yung kasama ko. Pero alam mo, DJ Rocky, bago pa man niya ako hinalikan, nagka-jowa na rin siya dito sa barko. Ang sabi naman niya, wala na sila. Pero yung babae naman, sinasabi at ipinagkakalat na mag-jowa pa sila. Etong si Juancho, todo tanggi pa rin sa pinagkakalat ng babae. After nung halik na yon, tinapos ni Juancho yung ugnayan nila nung girl. Kinuwento niya sa akin na pinupuntahan pa siya nung babae sa cabin nila. Naghihintay sa kanya na pagbuksan siya ng cabin dahil gustong-gusto talaga siya nung babae. Sabi ko sa kanya, tama na muna. Huwag na muna tayo mag-usap. Ayusin mo muna yung relasyon ninyo nung girl. Pinipilit niya sa akin na yung girl lang daw yung may gusto sa kanya. Na ako raw talaga ang gusto niya. Ay,
Hindi ko na tuloy alam kung anong dapat kong paniwalaan. Kinabukasan, nag-inom kami ng kawork ko. Doon sa bar. Sumunod sa amin si Juancho. Niyaya ko yung workmate ko na bumaba na. Kasi maaga pang duty namin. Kaya nauna kami. At naiwan doon si Juancho at ibang mga kasama niya. At habang nakahiga na ako sa cabin, biglang nag-chat si Juancho. Tinanong ako, pwede raw bang makitulog? Nagbabantay daw kasi sa cabin niya yung babae. Hindi raw siya makapasok. DJ Rocky, nag-reply ako kay Juancho. At maging ako mismo, hindi makapaniwala sa naisagot ko sa kanya. Na-realize ko na lang na dito pala magsisimula ang malaking katangahan ko sa buhay. Nag-reply ako sa kanya. Pumayag akong makitulog siya sa cabin ko. At ayun, may nangyari sa amin. Simula noon, nabago na ang lahat. Wala na sila nung girl. At mula noon, natutulog na rin ako sa cabin niya. Lagi na kaming sabay kumain. At nakikita yun ng lahat ng mga kasama namin. Nagsimula na rin siyang mag-I love you sa akin. Pero ang sagot ko lang sa kanya ay, mukha mo. Only on board lang to ha. Hindi talaga ako sumasagot sa mga I love you niya sa akin. Kasi iniisip ko, at palagi ko namang sinasabi sa kanya, na hanggang dito lang naman tayo sa barko. Na pag-uwi natin ng Pilipinas, wala na to lahat. Pero nanindigan siya na magpapakita at kukontakin pa rin daw niya ako. Fast forward, may isang beses na on board pa kami ni Juancho. Biglang may natanggap si Juancho na message mula sa asawa niya. May nagsabi raw sa kanya na may babae siya. Ako, yung dinedescribe noong asawa niya. At ang hinala namin ay yung girl na hiniwalayan niya, yun ang nag-message sa asawa niya. Dahil doon lang naman siya may atraso eh. Sa babaeng yun, nakita rin ng asawa niya na nasa search history ako ng FB niya. Kaya agad ako ang napag-isipan. Lumipas muna ang ilang araw at unti-unti na silang naging okay ng asawa niya. Pero tuloy pa rin ang relasyon namin sa barko. Kung ano yung mga ginagawa namin usually, ganun pa rin, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa hindi ko namamalayan na mas lumalim na yung nararamdaman ko para kay Juancho. Umaabot na rin sa punto na napapaiyak na ako. DJ Rocky, oo, umiiyak na ako kasi alam ko na habang tumatakbo ang panahon at lumilipas sa mga araw, unti-unti nang natatapos ang anumang meron kami doon sa barko. Alam ko naman kung hanggang saan lang ang meron kami at alam kong hindi ako ang pipiliin niya. Ayoko rin naman na kailangang mamili si Juancho sa aming dalawa ng asawa niya. Kaya naisip ko ako na lang ang iiwas. Ako naman talaga ang dapat na umiwas. Nangako si Juancho na mag-uusap at magkikita pa rin kami pag uwi namin ng Pilipinas. Then isang araw, nakauwi na kami ng Pilipinas. Sabay pa kami ni Juancho na nakauwi. Sa tuwing papasok ang asawa ni Juancho sa trabaho, ginagamit niya ang panahong yun para tawagan ako. O hindi kaya'y puntahan ako sa bahay. DJ Rocky, ewan pero masyado akong nahulog sa taong ito. Ilang beses ko na rin ngang sinubukang makipaghiwalay para matapos na ang lahat-lahat sa amin. Pero sa tuwing gagawin ko yun,
bigla naman siyang pumupunta sa bahay. Kapag binablock ko siya sa FB o hindi siya re-replyan o sasagutin, magpapakita siya at makikipag-ayos. Magmamakaawa sa akin, makikiusap sa akin na huwag ko raw siyang iwan. Sabi ko sa kanya, ano ba? Ano ba niya ako? Ano ba ako para sa kanya? Ano ba bang sense? Kung bakit dapat namin tong ituloy? Sobrang sakit, DJ Rocky. Sobrang sakit na makihati sa taong pagmamay-ari na ng iba. Oo, ramdam ko namang mahal niya ako. At nakikita ko naman yun sa kanya. Na nag-e-effort siya para sa akin. Pero alam ko at ramdam ko sa sarili ko na sa huli, hindi pa rin ako yung taong pipiliin niya. Oo. May parte sa sarili ko na gusto ko sanang ako naman. Sana ako naman yung taong piliin niya. Umiiyak ako sa gabi tuwing namimiss ko siya. Oo, iniiyakan ko pa rin siya hanggang ngayon. Narealize ko nga, ganito pala maging kabit. Napakahirap. Palagi kang nasasaktan, palagi kang nakokonsensya. At wala kang magawa kundi mag-antay na lang kung kailan siya magkakaroon ng oras para sa'yo. Ayoko rin naman na lumala pa yung sitwasyon namin. Ayoko masaktan siya at yung asawa niya nang dahil lang sa gulong pinasok namin. Kaya naisip ko, ako na lang ang iiwas. Ako na lang ang magsasakripisyo. Dahil yun naman ang tama eh. At dahil alam at ramdam ko rin naman na bandang sa huli, ako ang maiiwan. Anong laban ko sa almost 13 years nilang pagsasama ng asawa niya? Ngayon, magpa-first anniversary na sila bilang mag-asawa. Mag-iisang taon na silang kasal. At ako, eto, nasa magulong sitwasyon. Awang-awa ako sa sarili ko kasi alam kong sobra yung pagmamahal ko para sa kanya. Ayokong mawala siya sa akin pero mali eh. Mali talaga. Sobrang mali. Umpisa pa lang mali na agad eh. Hinayaan kong mahulog ang puso ko sa taong pagmamay-ari na ng iba. At ngayon kailangan ko namang gawin ng tama. Kailangan kong manindigan para hindi na ito lumala pa. Ayokong umabot sa punto na hindi ko na siya kayang pakawalan. Hindi pa naman huli ang lahat. Kaya kailangan ko na siyang palayain mula sa puso ko. Juancho, deserve mo ang asawa mo. Deserve mong maging masaya sa piling niya. Sana, wag mo yung sayangin. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ainika. At ito, ang aking secret file.